Magandang umaga guys! So ngayon, nandito tayo ngayon sa aming paaralan kung saan gagawa kami ng nets para gagamitin sa aming pagpangisda. So ngayon, kasama ko nga pala si Abdul Amirol. Ay mga ka-imperasyon! Alden Mondares. Ay mga kalambat! Rap Cordelia. Ay mga tirada dya! Oh, and Dennis Turalde. Ay mga kapishing! Padas! So ngayon guys, to, gagawa na kami ng nets para gagamitin namin sa pagpangisda. So dito, ang net na, ito ay numero aning kuha na net. 4.5 4.5. Ang PC nga gagamit by 6 by 6. at 10 meters. Sa pagyod. At 10, 100 yan. 50 eyes and 100 meters. Ang bato. Pilang bato ni? 2 kilos. 2 kilos. So guys, take note nyo guys ha, kay pwede kayo ni sunon. Busy ko kayo, awa ko na oh. Mga first timer na guys, pero kaya yapon kayo. Walay lukot. Oh, walay lukot ha. So mga ito pa ang hinintay nyo guys. Check out na. Gawa na rin kayo. Check out na. Nasa comment Nasa comment section ang link. And then, baka pang nag-insert of Float o sinker. okay, this is sir. May I interview for a minute? So first step sir is you can pasok the bato.